Na guys yung video card natin. So ito yan. So pag ganito lang yan guys. Napagdalawa ata ito. Wait lang natin guys. Check natin kung magkakasya. Hello guys. So may request tayo galing kay Sir Tyron. So request niya is gawa daw tayo ng video kung paano mag-install ng GPU or video card sa CPU natin. So ito sir is i-video natin kung paano siya i-install, tapos yung mga drivers. So ayan, simulan na natin. So ayan guys, so ito yung video natin. Mag-install tayo ng video card. So pag ganyan yan guys, so dito siya ini-install. Ito guys, yung may ganito. Ito yung PCIe slot. So din siya papasok. So kailangan din natin guys tanggalin ito dahil hindi makakalabas yung ano niya. So wait lang guys, tanggalin ko lang. So yan guys, sa case na to binend ko lang siya pababa para pag gustong ibalik pwede pa rin. So ito, so let's install na guys yung video card natin. So ito yan. So pag ganito lang yan guys, naku dalawa ata ito ang ano niya. So wait lang natin guys, check natin kung magkakasya. Yan. Tutulak lang siya guys, pag ganyan hanggang sa pumasok dun sa loob. Yan. So yan. Okay, so ayan na guys. After that guys na may lagay nito, pwede nyo naman siyang lagyan dito ng tornilyo sa kabila. So sa atin guys ganito na lang kasi tatanggalin din naman natin to. So ganyan lang, parang temporary. So next step guys is yung BGA cord pala. So ito yung BGA cord natin. Isasalpak natin siya dito sa may, ayan guys oh, sa may video card. So yan, so dapat nakasalpak siya dyan. Dito na siya kukonekta para magkaroon ng display. Kasi pag di natin kinonect dito, hindi siya gagana guys. So yan. So ipitan lang natin. So yan guys, so pinower on na natin. Check natin kung magkakaroon siya ng display. So yan guys, so may display naman. Okay, so ibig sabihin working yung video card natin. So hindi siya masyado nakasaksak guys pero working naman. Next guys, next step is mag-install tayo ng driver guys. So pag ganito naman usually pag halimbawa may internet naman tayo, automatic naman yan guys mag-install. So yan, installing driver. So dapat may internet kayo guys, so automatic ito siya na mismong mag-install ng driver. So eto guys, eto na yung last yung BGA compatible controller. So ito yung sa video card na to guys. Dina-download niya. Medyo may katagalan pa. Actually, after na i-download yan, mag-install pa yan eh. So, antayin na lang natin. Okay guys, so ayan na. Tapos na. So, we're finished installing the, ayan o, makikita nyo GTX 750 Ti. Basta meron lang kayong ano guys internet. Automatic siya naman na mag-install nyan. So yan, restart lang natin para makita. Okay, also restart. Media. So yung processor naman, it's okay. So yung display, adapters. So yan, 750 Ti is naka-install naman na. So ito lang yung wala. So hintayin na lang natin matapos. So ayun lang guys, ganun lang. And that's how simple mag-install ng GPU. So ganyan.
So make sure din guys, after pag na-install na niyan, so lagyan nyo ng tornilyo dito para maipit siya doon. So yung mga ganito guys. Pero sa akin kasi ganito pala yan guys, ganito para ma-install siya mabuti. Sa akin kasi guys, babaklasin ko din yan kasi temporary lang yan. So yun guys, thanks for watching. See you again sa next video. Bye bye.